Nasa malalim na gabi sa isang laboratorio at naglilinis si Janitor Ron sa mga pasilyo habang nakikinig ng musika. Gayunpaman, huminto siya nang mapansin niyang nandun pa rin ang siyentipikong si Peter. Nagtatrabaho ng malalim na gabi. Sinubukan ni Ron na magbiro sa paglalagay ng kanyang katawan sa salamin, ngunit lubos na nakatoon si Peter sa kanyang trabaho at hindi napapansin. Pagkatapos, pumasok si Ron sa lab upang linisin din ito, kaya umalis si Peter sa kwarto upang bumili ng pampalipas gutom. Habang nagkakaproblema si Peter sa hindi maayos na makina, napansin ni Ron na may nakahandang kama sa likod ng ilang kurtina. Sa likod nila, natagpuan niya ang isang natutulog na lalaki na may itim na ugat at may tatak sa pulso na nagsasabing Dodd, ngunit iniisip ni Ron na ang pangalan ng lalaki ay Dodd. Bigla, gumalaw ang kamay ng pasyente at nagulat si Ron, na nagdulot sa kanya ng aksidenteng paghampas sa life monitor. Nagpapakita ang screen ng isang flatline at naguluhan si Ron, kaya umupo siya sa ibabaw ng lalaki upang magsimula ng CPR nang buksan ng pasyente ang kanyang dumudugong bibig, nagreklamo si Ron sa amoy at nilagyan ito ng mints. Bago bumalik sa CPR, gayon paman, pinindot niya ng malakas kaya nabali ang tiyan ng lalaki at sumigaw si Ron. Binuksan ng lalaki ang kanyang pulang mga mata. Nalaman na ang lalaking ito ang pasyenteng zero ng bagong impeksyon ng mga zombie, at agad siyang sumalakay kay Ron nagtatakbuhan silang dalawa sa paligid ng laboratorio habang nagpapalitan ng suntok, habang si Peter ay patuloy na lumalaban sa makina at hindi napapansin ang anumang bagay kahit na nilagyan ni Ron ng madugong kamay ang bintana. Kapag handa nang sumuko si Peter sa mga pampalipas gutom, lumingon siya at natagpuan ang zombified na si Ron, na agad na sumalakay sa kanya at umatay. Kinabukasan, kasama ang leader ng scout na si Rogers, kasama ang tatlong miyembro ng kanilang grupo na sina Ben, Carter, at Ogi, sila ay nasa isang paaralan na sinusubukan hanapin ang mga bagong miyembro gamit ang isang napaka-cringy na scout video. Sa kasamaang palad, iniisip ng lahat ng mga talunan sila dahil sila ay mga scout pa rin sa kanilang edad, at walang gustong sumali. Bago umalis, ipinahayag ni Rogers na si Oggy ang tatanggap ng pinakamataas na badge sa scouting, kaya magkakaroon sila ng seremonya sa gabi sa isang lugar ng kampamento pagkatapos, sa kanilang pag-uwi, pinag-usapan ni na Carter at Ben ang usapin ng scouting, dahil ang tanging dahilan nila para manatiling miyembro ay para sa kapakanan ni Ogi. Naramdaman ni Ogi ang kalungkutan mula nang mawala ang kanyang ama, at ang mga scouts lamang ang kanyang mayroon. Ngunit sila ay magtatapos na sa susunod na taon, at wala pa silang nakuhang mga babae o nagsasagawa ng mga salosalo, na itinuturo ni Carter sa scout uniform dahil nagpapakita ito na parang mga bata sila. Dahil abala sila sa kanilang pag-aaway, hindi nila napansin ang isang USA na nakatayo sa gitna ng daan at aksidenteng binangga nila ito, na nagresulta sa pagkabutas ng gulong ng sasakyan. Pagkatapos suriin ng patay na USA, kumuha ng selfie si Carter kasama ito habang sinisimulan ni Ben ang pagpapalit ng gulong. Sa sandaling iyon, huminto ang isang sasakyan kung saan sina Kendall, Jeff, at Chloe ang mga sakay. Si Kendall ay nakababatang kapatid ni Carter at may pagkagusto si Ben sa kanya, ngunit si Kendall ay kasalukuyang kasama si Jeff at itinuturing si Ben bilang isang nakababatang kapatid. Ang sitwasyon ay medyo awkward, lalo na kapag sinimulan ni Carter ang kaalay-halay na pakikipaglandian kay Chloe, at sinasamahan ito ni Jeff ng pagbibiro kay Ben dahil sa kanyang uniform. Nang mabanggit ang tungkol sa USA, napansin nilang wala na ang bangkay nito sa daan at iniwan lamang ang isang mancha. Sa pagitan nito, nagtanong si Carter tungkol sa salitang party na pinag-uusapan ng lahat, at sa gulat ng lahat, inimbitahan sila ni Jeff na sumama. Pagbalik nila sa bahay, pinilit ni Carter ang isang napakatanga na plano. Dadalo sila sa seremonya ni Ogi, at kapag siya ay inantok na, sasanduan nila ang pagdalo sa party at babalik bago sumikat ang liwanag ng umaga. Sa awa ng Diyos, pumayag si Ben nang walang kasiyahan. Ang kanilang usapan ay naputol ng pagdating ni Miss Fielder, na nagbanta sa kanila habang ipinaalala na umalis sila sa kanyang driveway bago bumalik sa kanyang mga dosina ng pusa. Sa hapon, si Rogers ay papunta sa lugar ng kampamento nang makakita siya ng isang tatak na may pangalan na Peter bagaman ang address ay nagpapahiwatig na hindi maaaring mangyari ito, napansin ni Rogers ang isang bagay na gumagalaw sa mga palumpong. Nang tingnan niya ito, biglang inatake siya ng USA na dati nilang nabangga dahil ito'y naging isang zombie na rin. Gamit ang kanyang scout na kutsilyo, tinusok ni Rogers ang mata ng USA upang patayin ito. Gayunpaman, nang lumingon siya, natagpuan niya ang zombie na si Peter, na agad na kumagit kay Rogers. Samantala, Pumunta si na Carter at Ben sa tindahan ng mga kagamitan, at binayaran ni Carter ang isang taong walang tahanan upang bumili ng alak para sa kanila dahil sila'y menor de edad. Ang taong walang tahanan ay pumapasok upang gawin ang transaksyon, ngunit halos hindi niya maintindihan at bumili ng maling mga bagay. Kaya't sinamantala ni Carter ang pagkakataon na pumasok sa tindahan at nagkos ng eksena. Sa sandaling iyon, lumabas ng tindahan ang isang magandang babae na nagngangalang Denise at naputol ang tali ng kanyang bag, ngunit tinulungan siya ni Ben sa pamamagitan ng pag-ayos ng tali gamit ang isang scout nut bilang pasasalamat sa tulong. Pumasok si Denise at bumili ng mga inumin para sa mga batang lalaki bago bumalik sa kanyang trabaho sa adult club sa kabilang kalye. Iniisip ng duo na sundan siya, ngunit may isang nakakatakot na doorman na hindi papayag sa mga menor de edad, kaya tumakbo ang mga lalaki pagkalipas ng ilang sandali. Nagulat ang tatlong batang scout na hindi dumating si Rogers. Ogie ay nag-iisip na ito ay isang pagsubok upang makakuha ng kanyang badge, kaya't nagpatuloy ang mga batang lalaki sa paghahanda ng lugar ng kampamento. Sobrang handa si Ogie habang magulo naman si Carter, ngunit masaya pa rin ang tatlong magkakaibigan sa pamamagitan ng paglalakbay sa mga karaniwang gawain at nagiging magandang team. Sa bandang huli, dumating ang gabi at wala pa rin tanda ni Rogers, kaya nagkwentuhan ang mga batang lalaki sa paligid ng apoy habang iniihaw ang marshmallows. Masaya si Ogie na may kasama siyang mga kaibigan matapos siyang iwan ng kanyang ama at nagpapangako sila ng Scouts Forever. Samantala, tuloy ang selebrasyon sa party, ngunit nag-aalala si Kendall na hindi pa dumating ang mga batang lalaki hindi nagulat si Jeff at pinagtuunan niya ng pansin si Kendall sa pamamagitan ng sayaw. Ilang oras mamaya, tulog na si Ogie at pinasok ni na Carter at Ben ang kampamento ng lihim. Sa kanilang paglalakbay patungo sa kotse, natagpuan nila ang kutsilyo ni Rogers sa lupa, na nag-aalala kay Ben dahil alam niya na hindi aalis si Rogers nang walang ito. Napansin rin niya ang mga bakas ng paasa putik, ngunit hindi iyon pinapansin ni Carter at hinayla si Ben papunta sa kotse. Sa kasamaang palad, naghihintay si Ogie sa kanila roon at alam na tungkol sa party, kaya oras na para aminin ni na Ben at Carter na hindi na nila gusto maging mga scout dahil kailangan nilang harapin ang paglaki na may sakit at pagkadismaya. Sinabihan sila ni Ogie na umalis. Mga sandali ang lumipas, at nakabalik si na Ben at Carter sa bayan at napansin nilang napakaluwang para sa isang sabado ng gabi. Nagpatigil ang sasakyan nila sa tabi ng tindahan ng mga kagamitan upang magpalit ng kanilang mga uniforme, at mas lumalala ang masamang pakiramdam ni Ben nang mapansin niya na basag ang salaming pinto ng tindahan. Naputo lang kanyang mga iniisip nang sabihin ni Carter na wala na ang doorman sa pinto ng club, kaya ito na ang kanilang pagkakataon. Pumasok ang duo sa club at napagtanto ni Ben na walang tao rin dito, ngunit siya pa rin ay umupo sa harap ng entablado kung saan nag-uumpisa ang isang mananayaw. Dahil sa madilim na ilaw, hindi malinaw ang kanyang itim na mga ugat, hindi magtatagal, sumama si Carter at nagsimulang maghagis ng pera sa mananayaw, na gumawa ng espesyal na trick sa pool at nagtapos na nakabaligtad. Biglang, ang leeg ng babae ay nabali at ang dugo ay kumalat sa mga batang lalaki. Upang gawing mas masama ang sitwasyon, lumitaw din ang Dorman bilang isang zombie at sinakmal sila habang si Ben ay tumakbo papunta sa banyo at sinundan siya ng Dorman. Sinakmal ng mananayaw si Carter, ngunit matapos ang ilang paghihirap, ginamit niya ang isang basag na bote upang agad napatayin ito natagpuan niya si Ben sa isa sa mga pwesto, at nang siya ay malapit ng atakihin muli, lumitaw si Denise at pinutukan ang ulo ng doorman gamit ang shotgun. Samantala, nagpa siya si Ogi na pumunta sa bahay ni Rogers. Walang sumasagot sa pinto, ngunit hindi ito nakakandado. Kaya pumasok si Ogi sa bahay at nang hindi niya nakita ang kanyang guro, iniwan niya ang isang mensahe sa isang maliit na pisara. Siya ay nasa punto na aalis ng biglang masakit ang kanyang tiyan, kaya't nagmadali siyang pumunta sa banyo upang maibsan ang kanyang nararamdaman. Ang amoy ay napakasama kaya't binuksan niya ang bintana, ngunit siya ay sobrang abala sa kanyang sariling kalinisan kaya hindi niya napansin na may zombie sa hardin na sumusubok na abutin siya. Si Ogie ay humiwas sa tamang oras at bumalik sa living room, kung saan siya ay nagulat na makita ang isang zombified na Rogers. Ang guru ay nagsimulang habulin ang kanyang estudyante sa buong bahay, at si Ogie ay sumusubok na ipagtanggol ang kanyang sarili gamit ang anumang maaring mahawakan kasama na dito ang koleksyon ng mga merchandise ni Rogers na may kinalaman kay Dolly Parton. Walang nagtatagumpay na paraan, kaya sinubukan ni Ogie na tumakas sa basement, ngunit siya ay ibinagsak sa hagdan ni Rogers. Nagsimula ang isa pang paghabol, ngunit sa pagkakataong ito, hinawakan ni Ogie ang isang spray at isang posporo upang sunugin si Rogers bago ito bugbugin gamit ang isang or. Pagkatapos ay hinigpita ni Ogie si Rogers sa isang upuang gamit ang lahat ng scout Nazi nose, na, na ibalik naibalik ang kanyang tama sa lugar bago umalis. Sa club, Kinumpirma ni Denise na nagaganap na ang zombie apocalypse at kailangan nilang tumakas. Sinubukan ng isang zombie na pigilan sila, ngunit mabilis na binaril ito ni Denise bago sila sumakay sa kotse at umaalis habang isang malaking grupo ng mga zombies ang lumalapit. Sa kasamaang palad, ang mga batang lalaki ay napakasama sa pagpapalit ng gulong, at natanggal ang gulong mula kanina, na nagpilit sa kanilang itigil ang kotse. Nagmadali si Ben at Carter na ayusin ito habang si Denise ay patuloy na pamapanan ng mga zombie, ngunit sa sandaling iyon, Naubusan na siya ng mga bala at kinakailangan niyang samahan ang mga ito ng baril mismo. Matapos ng maraming pagsisikap, natapos ng mga batang lalaki ang pag-aayos ng gulong at sumakay sa kotse bago maabutan sila ng mas mabilis na isang zombie na sumisira ng bintana. Ang tatlong ito ay tumakbo patungo sa sheriff's office, ngunit sila ay nalate. May tanda na nagsasabing lahat ng mga natirang buhay ay inilikas sa checkpoint sa seguridad sa mile 17. Nagumpisa ang mga batang lalaki na mag-away tungkol sa kung ano ang gagawin nila ngunit. Nagsimula ang pag-aaway ng mga batang lalaki sa kung ano ang gagawin, ngunit sa sandaling iyon dumating ang grupo ng mga zombie, kaya tumatakbo ang tatlo papasok at isinara ang pinto gamit ang isang flagpole. Sa kasamaang palad, ang sheriff ay naroon at naging isang zombie rin, kaya't siya ay nagsisimula ng panpapaputok ng kanyang baril ng walang kontrol. Inuha ni Carter ang emergency axe at kinuha ni Ben ang isang fire extinguisher at kasama nilang napabagsak agad ang sheriff. Sa kasamaang palad, nabasag ng grupo ng mga zombie ang salamin ng pinto at nagsisimula ng pasukin ang loob. Agad na tumakbo ang tatlo at natagpuan ang tanging ligtas na lugar sa loob ng ang selda kung saan hindi sila maabot ng mga zombie. Habang naghihintay, pinag-usapan ni na Ben at Carter ang tungkol kay Oggy, at hinusgahan sila ni Denise sa kanilang mga kilos. Sinubukan ni Carter na matulog habang ginagupitan ni Ben ang isang Wallace Tambo upang gawing sulo at nakikipag-usap kay Denise na nagbigay daan sa kanila na magkaugnay dahil sa kanilang mga kabiguan sa buhay. Biglang naririnig ang musika mula sa labas na nagmumula sa isang walang laman na sasakyan. Ang mga zombie ay nagmamadali palabas ng istasyon upang hanapin ang isang bagong biktima, kaya't kailangan ng tatlong ito na makahanap ng paraan upang makatakas. Kinuha ni Ben ang mga sapatos ni Carter at sinimulang atali ang mga ito sa dulo ng Wallace Tambo upang subukan abutin ang susi ng Zelda. Samantala, sa labas, nabubunyag na si Oggy ang nagpatugtog ng musika upang maabala ang mga zombie, at ngayon siya ay naglalakad ng tahimik upang marating ang istasyon, subalit nasagin niya ng aksidenteng isang sasakyan at nag-activate nito ang alarm. Maririnig ito ng mga zombie at sinisimulan na siyang habulin, kaya't si Oggy ay nagmadaling pumasok sa loob ng istasyon sa tamang oras upang makita ang grupo na sinasadyang pumipindot ng susi. Isang pagkakamali ng pagkiskis ni Oggy ang nagpabagsak ng susi sa isang butas, ngunit ginamit niya ang kanyang mga kasanayan bilang isang scout upang buksan ang kandado habang nagtatrabaho siya. Sumulpot ang isang zombie, ngunit agad na tinusok ito ni Ben gamit ang Wallace Tambo bago buksan ni Oggy ang pinto. Pagkatapos nito, tumakbo ang grupo palabas ng gusali at isinara ang isang gate sa likuran nila upang pigilan ang mga zombie sa kabila nito. Dahil dito, nasa sadyang nabuksan ang blusa ng isang babae na zombie at huminto si Carter upang makapag-cop a feel bago umalis. Mga sandaling mamaya, ang grupo ay naglalakad sa daan nang matuklasan nila ang isang iniwang truck. Habang papalapit sila, natuklasan nilang ang driver ay isang zombie rin, ngunit pinaniniwalaan ni Ogi na kayang makipag-ugnayan sa kanya tulad ng sa isang ligaw na hayop. Gamit ang kanyang kaalaman bilang isang scout, nagawa ni Ogi na magkaroon ng koneksyon sa zombie sa pamamagitan ng kakaibang tunog ng hayop, at nang mapansin niya na ang zombie ay may suot na t-shirt ni Britney Spears, Sinimulan niyang kumanta ng, Hit me baby one more time. Sumama rin si Carter, at nagawa nilang pagsamahin ang pagkanta ng mga zombie, ngunit biglang nagulat sila ng barili ng isang zombie ni Corporal Reeves. Mga sandaling mamaya, inilayo ni Reeves ang grupo sa kanyang sasakyan ng militar, ipinaliwanag na nagkaroon ng pagkalat ng isang virus at senara na ang lugar. Lahat ng tao sa bayan ay napalikas, at nagtataka si Ben kung kasama ba ang mga tao sa party sa mga na-evacuate, ngunit wala namang alam si Reeves tungkol sa isang party. Binabaliktad nila ang sasakyan at nagmamadali patungo sa lugar ng party, subalit natuklasan nilang walang laman ito. Nagkataon na nagbigay ng peking address si Jeff dahil sa kanilang pagiging talunan. Ito ay karma sabi ni Huggy, na nag-trigger ng isa pang pagtatalo kung saan sila ay nagsuntukan tulad ng mga batang bata, samantala, Lumilingon si Denise at natuklasan na ang buong panahon ay kinagat na pala si Reeves at ngayon lamang siya nagiging isang zombie. Sinubukan ni Reeves siyang atakihin, ngunit mabilis na dumating ang mga batang lalaki upang hawakan siya, at si Denise na galit na galit ay pinatay si Reeves sa pamamagitan ng paulit-ulit na paghampas sa kanya gamit ang pinto ng sasakyan. Sa kasalukuyang sandali, mayroong isang mensahe na pumasok sa radyo ng sasakyan na nagpapahayag na babombahin nila ang lugar sa loob ng dalawang oras. Naalala ni Carter na lahat ng bagay ay sinusulat ng kanyang kapatid sa kanyang diary kaya nagpa siya silang pumunta sa kanyang bahay upang kunin ang address ng party. Sandali lang, sila'y pumapasok sa bahay sa likod bahay upang maiwasan ang horde, hindi nila alam na si Miss Fielder ay nagmamasid sa kanila sa pamamagitan ng kanyang bintana. Sinisimulan nilang hanapin ang diary ni Kendall sa kanyang silid, ngunit bigla silang marinig ng ingay sa ibaba, kaya si Naogi at Carter ay nagpunta upang tingnan ito. Nagtataka si Denise kung bakit hindi sinabi ni Ben ang kanyang nararamdaman kay Kendall, at ipinaliwanag ni Ben na siya'y isang taluna na walang karanasan. Upang bigyan siya ng kumpiyansa, tinuruan siya ni Denise kung paano humalik, na hindi namamalayan na may mga zombie sa labas ng bintana na nagsisikap na tingnan sa loob sa pamamagitan ng pagsalpok sa trampoline. Sa ibaba, bigla na lamang inatake si Carter ng isang zombified na si Miss Fielder, at ang palakol ng ingay ay nagtulak sa atensyon ng Horde sa gitna ng paglaban, ang mga bata ay nagdulot sa Miss Fielder na mawala ang kanyang mga dentures, kaya nang siya'y tumalon sa likod ni Carter, kanyang ibinaba ang kanyang pantalon upang siya'y patikimin ng kanyang dila. Kinailangan ni Ogie na labanan ng isa pang zombie bago niya itinulak si Miss Fielder palayo kay Carter, at sama-sama nilang itinabi ang kanyang katawan sa bintana kung saan nila tinagtad ang kanyang ulo. Lumapit si Ben at Denise upang sumama sa kanila, ngunit dumating ang higit pang mga zombie, kaya tumakbo sila upang magtago sa silid ni Kendall, na pinatungan nila ng mga kahoy upang mabakuran ang pinto. Sinusubukan nilang tumaka sa pamamagitan ng bintana, ngunit may mga zombie rin roon, at kailangan nilang hilain muli si Ben bago siya abutin ng mga ito. Ang horde ay nagsisimulang saktan ng pinto, kaya nagpa siya ang grupo na tumaka sa pamamagitan ng pagtalon sa trampoline at pagkatapos ay papunta sa bakuran ng kapitbahay. Lahat ay nakatawid ng ligtas, ngunit kapag sa pagkakataon ni Ben, nakakita siya ng diary ni Kendall na bumabagsak mula sa mga aparador, kaya bumalik siya upang kunin ito. Sa sandaling iyon, pumalabas na ang mga zombie, kaya nang si Ben ay magtangkang tumalon, nadulas siya at halos mahulog, ngunit nailigtas ang sarili sa pamamagitan ng paghawak sa isang zombie sausage. Ang piraso ng karne ay nagsisimulang humiwalay at masira, kaya pinagtutuunan ni Denise ang mga zombie upang si Ben ay ligtas na mahulog sa trampoline at sumama sa kanyang mga kaibigan. Pagkatapos nito, nagtago ang grupo sa bahay ni Miss Fielder at nakarating sila sa kusina nang magsimulang marinig ang ilang mga ingay. Bigla, lumitaw ang isang zombie na pusa sa balikat ni Ogi at mabilis nilang sinuntok ito gamit ang kawali, ngunit lumitaw rin ang natitirang mga pusa at sila rin ay naging mga zombie. Sa takot, tumakbo ang grupo patungo sa garahe at nagnakaw ng kotse ni Miss Fielder upang makatakas. Sa labas, nakatagpo sila ng isang blok sa daan na si Rogers, na anuman ang paraan, nakatakas, ngunit simpleng sinagasaan nila siya at ilang sandali pa ay umalis sila sa daan. Ben nagpapalam kay Denise, na umaalis sa bayan gamit ang bisikleta upang makipag-ugnayan sa militar habang ang mga batang lalaki ay nigal iligtas ng mga taong dumalo sa party. Si Carter at Oggy ay mapagduda sa plano na ito dahil sa paparating na bomba, ngunit napapaniwala ni Ben sila sa pamamagitan ng isang sinserong talumpati tungkol sa mga scout bilang huling linya ng depensa. Ngunit bago ang lahat, sila ay huminto sa isang tindahan ng kagamitan at ginamit ang kanilang kaalaman sa scout upang gumawa ng mga armas at pag-armas sa kanilang mga sarili. Sa labas ng gusali ng party, may isang zombie na narinig ang musika at pumasok ng lihim. Samantala, si Chloe ay nakilala ng isang bagong lalaki na nagdala sa kanya sa isang madilim na lugar upang magkalaswaan. Dahil bagong kilala lamang sila, Pinapayagan lang niya ang lalaki na gamitin ang kanyang bibig habang siya ay nanonood ng isang video sa kanyang telepono. Sa kasalukuyang sandali, natagpuan sila ng zombie at pinatay ang lalaki bago siya mismo ang sumakabilang buhay. Ngunit nang tingnan niya ito, siya ay sumigaw sa dance floor. Nagaalala si Kendall sa kanyang kapatid at sa kanyang mga kaibigan. Kaya't sa wakas ay inamin ni Jeff na ibinigay niya sa kanila ang isang peking address, na nagpapalala ng galit ni Kendall. Bigla silang nabalitaan ni Chloe, na ngayon ay naging isang zombie rin, at sa alak sa pagkagat kay Jeff. Sumigaw si Kendall at sinubukan niyang tumakas, ngunit sa pagbukas niya ng mga pinto ay pinapasok niya ang horde sa loob ng gusali at sinugod ang lahat ng mga kabataan. Kalituhan, dugo, at karahasan ang bumabalot sa party, ngunit biglang may maririnig na tunog ng pagtiwala na pabaling sa lahat. Narito na ang mga scout at nagsisimulang labanan ang mga zombie, pinapatay sila gamit ang kanilang gawagawang mga sandata at mahusay na pagkakasama-sama malungkot si Carter na patayin si Chloe na pinangangalagaan niya, ngunit na-enjoy ni Ben ang pagwasap kay Jeff. Pagkatapos nito, sinubukan ni Ben na iligtas si Kendall, ngunit naging hadlang siya ng isang zombie, ngunit nilinis ng kanyang mga kaibigan ang daan para sa kanya upang maging matagumpay bilang isang puting kabalyero. Matapos nito, sinabihan ng mga scout ang iba pang mga teenager na tumakas, na naglalak ng mga pinto upang hindi makasunod sa kanila ang mga zombie na ang tatlong magkaibigan sa loob bilang isang distraksyon at sinubukang hanapin ng ibang daan palabas. Sa huli natapos silang nakakulong sa court ng basketball. Sa wala ng pag-asa, humihingi ng paumanhin ng mga batang lalaki para sa kanilang mga pag-uugali at kinikilala na nasiyahan sila bilang mga scout. Bigla, ipinakita ni Ogi na handa siya sa isang bomba sa kaso ng isang emerhensya at kinuha ito, ngunit may problema siya sa pagpapainit nito. Sa sandaling iyon, lumitaw si Denise sa garbage chute at agad na sinundan ni na Ben at Carter ang kanyang daan. Naiwan si Ogi ng isang minutong higit pa upang sa wakas ay magpasabog ng bomba. Pagkatapos, tumakbo siya palayo. Bago ito sumabog, ang grupo ay lumabas at pinagmasdan ng apoy na nagpapatamba sa mga zombie, ngunit natuklasan nilang naghihintay si Rogers sa kanila upang atakihin. Swerte na dumating sa wakas ang militar upang tapusin ang sitwasyon at nasabugan si Rogers kinabukasan sa kampo ng army, sinusubukan ni Ben na imbitahan si Denise, ngunit ipinapaalala niya kung sino talaga ang may damdamin si Ben. Sa kanyang bagong kumpiyansa, lumapit si Ben kay Kendall at hinalikan siya. Tinanggap ito ni Ogie ng tuwa, ngunit ikinadiri ni Carter ang pagtanaw sa kanyang kapatid na nakikipag-ugnayan. Siguraduhin magsubscribe subscribe at i-on ang mga abiso upang mapanood ang iba pang mga video tulad nito. Salamat sa panunood!